What's up guys, it's Rubz. Welcome back to another video. If you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the bell button beside it. So for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga na-order ko sa Shopee kasi nagagandahan talaga ako sa product. So, kakadating niya lang ngayon. Medyo natagalan nga lang siya since it's tawag nito, shipped from abroad. So, it's from a shop called mange_beauty.ph. Ito po siya. Ito yung shop nila. So, I ordered since ngayon nga na nagkaka-interest na ako sa mga makeup. So, nag-explore na ako sa mga makeup. So, umorder na rin ako ng sarili kong brushes and yung beauty blender. So, yung kanilang set of brush is 169 lang. Ito siya guys. Papakita ko sa inyo. Kita nyo ba guys? It's just 169 pesos. It's 13 pieces set of brush. Actually, papakita ko sa inyo mamaya. So, napaka-affordable niya. Kaya gusto ko siyang itry. And meron silang makeup sponge. 180 pesos lang. Parang ano na siya. 9 sponge. Or 8 pieces sponge. Ah, yes. 8 pieces siya na sponge. And it's only 100. Kita nyo ba? 180 lang. So, might as well try it as well. So, ito po yung sponge. And ito yung brush. So, in-order ko siya nung July 1. Then, dumating siya nung July 15. Yes. Okay, medyo natagalan nga lang siya. Pero okay lang kasi naintindihan ko naman kasi shipped abroad kasi siya. It's from abroad. So, check na natin siya. So, ito na siya, guys. Na-open ko na. And, ito siya. So, it is protected again with bubble wrap. So, yun. So, napaka-cute. Ang gusto ko rin sa sponge na to, guys. Wait lang. Ang gusto ko rin sa sponge na to is maganda kasi yung color niya. Parang pastel. Actually, available din sila sa iba't ibang color. So, ito yung pinili ko kasi ang cute niya kasi. Yung parang, ito, ano mo color to? Orange pa. So, yan. Yan yung pinili ko. Pero meron silang available na maroon lang. Then, yung ganitong color na brown. So, ito, napakaganda kasi yun ng color niya. Para sa akin, it's cute. So, nakalagay dito, it's high quality, soft and smooth, all natural, no chemicals. All natural, walang halong chemical din daw po siya. And it applies evenly, natural makeup effect, soft skin friendly, can be used dry and wet, pinch at will. It will not deform easily. Suitable for all skin types, including sensitive skin and delicate eye area. So, yun. And, yun, bottle beauty sponge. Become bigger in water. So, meron ding size. Meron din siyang steps kung paano linisan. So, share ko na rin na lang din sa inyo, guys. So, cleaning steps. First, pour the cleaner on the puff and let it penetrate. Then, second, press and wash in circles until no makeup remains. Then, rinse with water and then place ventilated. Place to dry naturally. Yan guys, so open na lang natin. Ang cute niya. Ang cute ng ano din, ano ba tawag ito? Bottle? Bottle? Is this bottle? Yung container. Ang cute niya. If meron ka na lalagyan ng sponges mo or meron ka ng mga makeup na containers, you can use this. So, yun na nga guys. Open ko lang siya. Easy open naman. And good thing, hindi po siya kasi, tawag nito, made of crystal. It's made of plastic. So,
okay naman siya i-reuse, hindi naman siya mababasag agad. So, ito po. Kita ba? So, yan po yung quality. See? Napaka-soft. Yun, napaka-soft. Ganda. And good thing, naka-sale po kasi sila. That's why, medyo affordable siya ngayon. So, lalagay ko na lang yung shop sa ilalim if you're interested to buy. At makaka-less talaga kayo. It's like 200 plus before. Then ngayon, 180 na lang. Then, isa ko pang in-order is etong brushes. So, open ko na lang din. So, pinili kong color is black. Kita ba? Yan. And, individually wrap po yung lahat ng mga brushes sa loob. So, meron tayong eto. Yun! Good thing din po is meron po siyang pangalan. So, this is affordable lang. This one, yung parang, eto. Napaka-soft niya din po. It's a eye crease brush 8 nakalagay. Ganun. So, ito naman is pointed brush. Pointed brush. Next is, marami siya. 13 yata siya. You know. Ay, meron po silang eyelash and eyebrow na brush. Ito, sobrang nipis. Ma-angle mo talaga yung yung kilay. Most especially if you're using powder. And then, meron din silang brush sa kilay. Then, meron din silang, what you call this? Contour brush. Oh, ang cute naman ng contour brush nila. Ito, contour brush nakalagay. Nagpa-follow lang ako guys sa name ng brushes dito ah. So, yung contour brush. Then, meron ding tapered blending brush. So, yun siya. And then, meron ding short shader brush. So, yan siya, guys. We also have blending brush here. And large shader brush and medium shader brush. So, ganyan siya, guys. Ang dami, ang dami. Small fan brush. Mga small lang siya na hindi siya masyadong malaki. So, ito yung fan brush nila. Then, flawless concealer brush. They also have this bend eyeliner brush. Napaka-cute, may cover siya, guys. Ay! Then, last is angled shading brush. May number siya, guys, ha. Hindi ko lang sure kung anong ibig sabihin. So, ito siya, guys. Ito siya lahat. Diba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 kinds of brushes. Yon. 13 kinds of brushes. It's only 169, guys. Sale sila ngayon. Ililink ko yung shop nila sa baba. You can order it now hanggat discounted pa. I don't know if hanggang kailan yung discount nila. But yeah, order na kayo hanggat less pa yung price niya. It's made of synthetic brush. Available din po siya sa pink, black, skin color, and champagne. So, yung pinili ko po is black. So, ako kasi, nagkaka-interest na ako sa makeup. That's why, pakonti-konti, bumibili ako ng mga murang brushes, murang sponge. Actually, ngayon, naghahanap ako ng murang eyeshadow palette kasi nagle-learn ako. Kasi yun kasi yung weakness ko. Medyo hindi ako magaling sa eyeshadow. So, nagle-learn ako. So, naghahanap ako na medyo affordable lang muna na eyeshadow palette para at least ma-practice ko lang naman. Kasi, you know naman, practice makes perfect. Kailangan natin mag-practice para
sooner or later, malalaman din natin or magiging good din tayo sa makeup. Okay, so I think that's it for our vlog today. I have many more upcoming product review for you guys. And I hope you subscribe to this channel for more product review and makeup review. Let's learn makeup together. Actually, nagle-learn pa rin ako hanggang ngayon. So, don't worry guys, i-share sa inyo lahat ng mga mali-learn ko. So, that's it for my vlog today. I hope to see you in my next one. See ya!